In aksyon! Ang pagdating ng bus ng Israeli Army sa border ng Gaza at Israel. Maya-maya, bigla na lang sumabog ang bus. Ang maaksyong balita, umpisa na! Pagsuspindi sa ikalawang round ng excise taxes sa langis sa ilalim ng train law, aprobado na ni Pangulong Duterte. Code of Conduct ng mga bansa sa West Philippine Sea, igigit ng Pangulo sa pulong nila ng mga pinuno ng China sa ASEAN Summit. Yes, I will focus on the COC. Grupo ng mga pribadong ospital umalma sa hindi raw pagbabayad ng PhilHealth sa kanila. PhilHealth, lubog na nga ba sa utang? Vice Mayor ng Balawan, La Union, patay sa pananambang. Anak niyang mayor, sugatan. Lalaking nag-viral matapos manakit ng motorista at nagpakilalang anak ng congressman na aresto na. PNP Chief Oscar Albayalde nagreklamo sa MTRCB laban sa isang teleserye na nagpapakitang masama ang mga pulis. Parang hindi naman fair sa PNP. At sa Sports Center sa Aksyon, Ascals, wagi sa unang laban sa Suzuki Cup kontra Singapore. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trusted me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka. The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Arestado na ang nag-viral na driver ng SUV na may plakang 8 at nanakit ng motorista sa Pampanga. Hindi niya sinagot kung saan galing ang 8 plaka pero tinanggi niyang nagpakilala siyang anak ng kongresista. Umaaksyon si Ryan. Sa tulong ng mga netizen, natukoy ang nag-viral na driver ng SUV na may plakang 8 at nanggulpi sa motorista sa Angeles City, Pampanga noong linggo ng gabi. Kinilala ang suspect na si Jojo Valerio na bokalista ng isang banda. Na-find out natin kasi itong suspect natin dahil sa 24 hours high definition CCTV dito sa Angeles. Na-focus natin maigi at nakilala rin ng ibang natin na netizens at saka yung victim. So after that, immediately nag-conduct ng hot pursuit operation. Natunto ng suspect sa kanyang gig sa Tarlac, pero hindi na raw niya gamit ang FJ Cruiser. Dinala sa Angeles City Hall of Justice ang suspect para ma-inquest. Umamin daw si Valerio na siya ang nasa viral video. Pero hindi niya sinagot kung saan nanggaling ang plakang 8 na ini-issue noon sa mga congressman. Nilinaw din niya na wala siyang kaugnayan kay Pampanga Congressman Carmelo John Lasatin. May mga taong ganun, hindi lang siguro siya, na pretending kaya gumagamit na ganun para magdadrag ng mga pangalan, para makapag-ilod or malinlang yung mga traffic enforcers. Ayon sa biktimang si Susito Palma, nagpakilalang anak ni Congressman Lasatin ang nambugbog sa kanya. Pero tinanggi ito ng kampo ng suspect. Nagalit lang daw si Valerio dahil nalagay sa alanganin ng mga anak niyang sakay ng SUV nang magkat sa kanya ang kotse ni Palma. Yung temper ng tatay, syempre talagang hindi niya napigilan eh. Bumaba siya, tinanong niya yung nakapulang sasakyan, yung driver nung nakapulang sasakyan. Sabi niya, anong problema mo? Tutuluyan mo ba kami? Bakit po kami kinat? Wala rin daw dalang baril ang lalaking assistant na kasama nila. Kung makikita nyo lang, hinahatak niya yung kamay ng tatay ng mga anak ko, lumalaban din siya. Naunahan lang. Lalabas siya, sinasara ng anak ko yung pinto. Inirereklamo rin ng ina ng suspect ang hindi umano maayos sa pag-aresto sa anak. Dinukot ang anak ko, binugbog ang anak ko, yun ang pakialam namin. Nahaharap sa kasong serious physical injury, grave threat, usurpation of authority, at paglabag sa Land Transportation and Traffic Code Act si Valerio. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5. Sa Cabanatuan City, ginahasa umano ng isang tricycle driver ang 3 taong gulang na anak ng kanyang kainuman. Nakatulog daw sa kalasingan ng ama ng biktima
nang mag-inuman sila ng suspect na si Ariel Viquera. Dito na raw kinuha ng suspect ang bata at dinala sa kanyang bahay para doon pagsamantalahan. Pagkatapos ng pangahalay ay iniwan ng suspect ang bata at tumakas sakay ng kanyang tricycle. Doon na nakita ng ina ang biktima na umiiyak at namimilipit sa sakit kaya itinakbo ito sa ospital. Puro tubo yung bata. Kaya pinadala ko po sa ospital para masigurado po namin kung talagang na-arrest. Ang naging resulta po ay positive. Babala sa mga nagmamaneho ng motorsiklo na mahilig dumikit sa mas malalaking mga sasakyan. Isang rider ang nasawi matapos sumemplang at magulungan ng kasabayang truck sa Manila. Umaaksyon si Jen Calimon. Hindi na mamukhaan ng rider na ito matapos magulungan sa ulo ng 12-wheeler truck sa Zamora Street, Pandacan, Maynila pasado alas 10 kagabi. Maya-maya narinig ko na lang yung lagapak ng helmet. Tumakbo papunta rito sa truck. Nakita ko yung helmet niya, banda rito sa baba, yung utak niya nagkalat na tapos yung katawan niya nakabayubay dito sa may gilid ng truck. Sa kuha ng CCTV ng Barangay 838, makikita ang motor na nasa gilid ng truck habang sabay nilang binabagtas ang highway. May mas makitid na bahagi raw ang kalsada at doon posibleng nawala ng balanse ang rider kaya nasagasaan. Ayon sa truck driver, hindi niya napansin ang biktima. Nasa bandang kanan siya eh. Pagkalampag ng motor niya, doon ako nag-full stop. Nailawan siya noon eh. Doon ko na nakakita yung tao. Doon na siya sa may gulong. Hindi ko na po pansin yun kasi nasa unahan ako eh. Sa way po na yun, madaling po yung nasa kanan. Kinilala ang biktima na si Alan Rivera, isang TNVS rider. Pulis yata tumawag sa misis niya sa Laguna. Doon tinawagan ako. Okay, ano sabi? Hindi pa alam, hindi alam ng misis niya. Siyempre kung dapat mabigyan din ng justice yun. Kakasuhan ng truck driver ng reckless imprudence resulting in homicide. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5. 6 patay sa salpukan ng tricycle at bus sa Barangay Cogon, Digos City. Lahat ng nasawi ay sakay ng tricycle at magkakaanak. Papunta raw sana sila sa bayan ng Santa Cruz nang bumangga sa kasalubong na bus. Hawak na ng pulis ang bus driver na si Fermin Macalos. Patuloy pa ang investigasyon sa insidente. Nagreklamo sa Kamara ang ilang bus operators na bawal nang pumasok sa Metro Manila at obligadong tumigil sa bagong terminal sa Parañaque. May ilang kumpanya raw kasi na exempted at tila mas pinaboran. Umaaksyon si Gerard de la Peña. Dumalo sa hearing ng House Committee on Transportation ng ilang bus operators mula sa Cavite. Inalmahan nila ang pagpayag ng Department of Transportation sa ilang bus na makadiretso sa ibang bahagi ng Metro Manila. Habang sila dapat nang huminto sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTEX. Yung pasahero ng Tagaytay City, hindi na ho yan sasakay sa mga bus namin papunta ng PITX. Mag-jeep na lang yan, papunta ng Silang, doon sila sasakay ngayon ng mga bus na dederecho ng Ayala, dederecho ng Loton. Papatayin ho kami ng DOTR 025 na yan. Hindi rin daw sila nakonsulta kaugnay nito. Bagay na itinanggi ng DOTR. Pinag-aralan po ito ng gusto. In fact, we have a consultation with the different bus operators, the management of the... Bago ilabas ang DOTR Order 25, unang iniutos ng LTFRB na hanggang PTEX lang ang mga bus na manggagaling sa South. Pero ngayon, kumambyo na ang hepe ng ahensya. Halos kabahagi na raw ng Metro Manila ang ilang bayan sa Cavite na inuuwian araw-araw ng maraming pasahero. The metropolis is expanding. It's not static, and therefore, because of that, the functional coverage of what the metropolis is has been expanded. Pero mismong si LTFRB board member Aileen Lizada, naniniwalang napaboran ng pamilya Santiaguel na may halos 100 bus na nagmumula sa Silang, General Trias at Dasmariñas. May iba raw na mas malapit ang ruta na hindi kasali sa exemptions ng DOTR. I want enlightenment, sir, kung bakit kami nagkakaroon ng exemptions. OFG is very clear. All should end at ITX. Maging ang mga kongresista, nagdududa. Bakit kayo nag-provide ng exception? Why did you not follow yung memorandum circular ng LTFRB? There must be a reason why. Magpapatawag muli ng hearing ang komite para paharapin at pagpaliwanagin si Transportation Secretary Arthur Tugade. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Susunod, Palawan La Union Vice Mayor patay sa ambush, anak niyang mayor sugatan.
Pagsuspindi sa ikalawang round ng excise taxes sa produktong petrolyo, aprobado na ng Pangulo. El Nido Palawan, isasailalim na rin sa rehabilitasyon. At mga empleyado ng gobyerno, makakatanggap na ng Christmas bonus at cash gift simula bukas. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Yesterday, I think sa crawler, every day, the crawler ninyo ng media is always about drugs, about killings, killing a young boy kahapon by an uncle na nakita ninyo. I think it's nandyan sa yung cellphone payat, walang kain, walang tulog. Yan ang immediate effect talaga ng drug. Hindi kumakain, malnourished, hindi natutulog, eventually, it destroys the brain. And the numbers of Filipinos, I believe, is more than 1,600,000 yung bilang ni Bato. That was the number given by Bato. Well, maybe there will be a truism in that statement, but to me, mas marami pa ang Pilipino at tinatamaan. And to think that drug is really killing my country. And I have to protect my country. Because country are people, and people are country. What use is to have a people that maybe a fourth of them crazy? It will cease to be productive. It will continue to be violent. And in the end, it would still trouble for all and bring this country down to the dog. Hindi ako pwede niyan. I'd rather resign as president if I would allow that. I'm not so much into this presidency, but mine is really trabaho ko. Na ngayon, sabi nila na it violates the Constitution. And the operative words there are the prohibition of appointment or designation. When I called in the Army to help the Bureau of Customs, there was no designation. There was no appointment. And there was never an instruction for them to take over the functions of the employees. What I did was since I cannot investigate one per day even to determine the guilt or the innocence of everybody there, day by day, that would take me almost 10 years to do that. So ang ginawa ko is just really to order them on floating status. But that was in particular order director for chiefs of offices and section chiefs. Yung mga assistant nila ang magtatrabaho. For after all, yung final initial or signature ng mga section chiefs or departmental thing there bears the signature, yun na yun. And that is, I said, operative of where the papers can run and finally gets approval from the highest and then the release. Ang ating pantalan is a big gap. Not only am I worried about drugs, but it is really so big as to accommodate all dangerous things, chemicals and all. You could ship
a bomb there at TNT. And for all you know, nobody really cares, or because he does not know, or because there is somebody bribing him to have the cargo just slip by. With never... Nilinaw ng PhilHealth na hindi aabot sa 6 na bilyong piso ang kanilang utang sa mga pribadong ospital. At kung natatagalan man daw ang kanilang pagbabayad, posibleng ospital na ang may problema. Umaaksyon si Laila Pangilinan. Halos 5 taon nang nagdadialysis si Maribel Tang sa De Los Reyes Medical Center, isang pribadong ospital sa Quezon City. Higit 3,000 piso ang kada session. Hindi pa dito nababawas ang kanyang PWID at PhilHealth. Malaking tulong, lalo 3 beses niyang kailangang magdialysis kada linggo. Kasi maganda naman talaga yung service nila at yung tubig nila talagang exceptional talaga compared sa iba. Si Fanny naman, mas pinipili rin na sa pribadong ospital ipabiopsy ang ama kaysa pumila sa pampublikong ospital. PhilHealth din ang kanilang inaasahan para makamenos gastos. Pupunta kami sa public. So mas mahirap na dito, mas mahirap doon. Yun nga lang, mainit na raw ang mga private hospital sa mga PhilHealth member. Umabot na raw kasi sa 6 na bilyong piso ang utang ng PhilHealth sa mga miyembro ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated mula 2011 hanggang 2017. Pahirapan pa raw ang paniningil na umaabot ng 5 buwan hanggang 1 taon. Nagsasakripisyo raw sa mga atrasadong reimbursements ng PhilHealth ang mga hospital staff. Nag-decide ng mga members, sawan-sawan na raw sila, nag-loan na sila sa bangko pang sweldo sa mga nurses namin. Kawawa naman yung mga empleyado namin. Buwelta naman ng PhilHealth, hindi 6 billion kundi 338 million pesos na lang ang pinaprocess nilang claims mula sa PHAPI. Hindi rin daw lumalampas sa 33 days ang pagre-reimburse. Kung natatagalan man daw, ospital na ang may problema. Pwedeng may diferensya sa kanilang binigay na documents, may ibang claims na denied at binabalik namin yan sa hospital. Bukas daw ang PhilHealth na makausap ang PHAPI tungkol sa issue. Tiniyak din ng PhilHealth sa mga miyembro na hindi pa rin sila madedenay sa mga pribadong ospital dahil ipinagbabawal ito ng batas. Umaaksyon, Laila Pangilinan, News 5. Posible raw maipit ang Pilipinas kapag tumindi ang hidwa ng China at Amerika sa usapin ng agawan ng teritoryo ayon sa Pangulo. Kaya naman isusulong daw niya sa ASEAN na tapusin na ang Code of Conduct sa South China Sea. Maaksyon si Ben Santos. Sa kabila ng magandang relasyon ng China sa Pilipinas at iba pang bansang miyembro ng ASEAN, aminado si Pangulong Duterte na nababahala siya sa posibleng tensyon sa rehiyon. Ito ay oras na tumindi ang hidwaan ng Amerika at China kaugnay ng issue sa teritoryo sa South China Sea. Paliwanag ng Pangulo, posibleng madamay ang Pilipinas dahil sa Mutual Defense Treaty natin sa Amerika. Dahil dito, naniniwala siyang kailangan madalain na ng ASEAN at China ang pagtatapos sa binubuong Code of Conduct sa South China Sea. I will focus on the COC. Everything has been excellent between China and the rest of ASEAN, except for the fact that there's a friction between the Western nations and China. And I am worried, I expressed it last night, because we have a defense treaty, mutual defense with the US and... Sinabi ito ng Pangulo bago ang ASEAN-China Summit kanina. Dagdag pa niya, importante ang Code of Conduct para malinaw kung paano gagalaw ang bawat claimant sa rehiyon oras na magkaroon ng tensyon. And there's some serious miscalculation can, and because of the treaty, I'd like to tell China that is why at all costs we must have the COC. Okay. So you're there, you're in possession of, you occupied it, and tell us what route shall we take and what kind of behavior do you like. Sa kanyang statement sa ASEAN-China Summit, sinabi ni Pangulong Duterte na posibleng matapos ang single draft ng Code of Conduct sa susunod na taon. Bago ang pulo ng ASEAN at China, 3 naunang event ng ASEAN Summit ang hindi nadaluhan ni Pangulong Duterte. Si Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin Jr. ang kumatawan sa Pangulo sa informal ASEAN-Australia Breakfast Summit, sa dialogo ng ASEAN at Korea, at sa working lunch ng ASEAN at ilang panauhin. Inaasahan bukas ang pulong ni Pangulong Duterte kina Japanese Prime Minister Shinzo Abe
at Russian President Vladimir Putin. Para sa News 5, Bim Santos, We Are One News. Patay si Balawan La Union Vice Mayor Alfred Concepcion sa pananambang kaninang umaga. Sugatan naman ang kanyang anak na si Mayor Aleli Concepcion. Kaugnay po niyan, makakausap natin live si Romel Lopez. Romel, pakikwento yung detalye ng nangyaring pamamaril kanina. Yes, Bukot Luchi, pasado alas 8 nga, kaalis lamang nila, kalalabas lamang nila ng bahay itong si Mayor Aleli at Vice Mayor Alfred Concepcion, mga 150 meters mula rito. Paglabas nila sa bahay nila, patungo sila sa munisipyo, para nga pumasok na, pagtapat nila dito sa Balawan Central School, ay dinikita na sila ng isang SUV at kaagad nang nagpaputok yon ng bala, nagpaputok, pinaulanan ng bala yung convoy nga ng mag-ama. Dalawang sasakyan ito na isang SUV at isang van at isang motorsiklo naman na lulan yung kanilang skipper. Matapos nga yung halos isang minuto lang daw na sunod-sunod na pamumutok, ay kaagad din tumakas o tumalilis paalis yung mga hindi pa nakikilalang mga assailants, Bok at Luchi. Romel, natukoy na ba kung sino itong mga namaril na ito at anong motibo nila sa krimen? Luigi, sa ngayon ay wala pang pagkakakilanlan yung mga assailants, sinasabing mga gunman na nasa likod nga ng pananambang kina Mayor Aleli Concepcion kanina rito. At kasi ang nangyari nga doon, halos isang minuto lang daw yung putukan, yung mga kababayan natin alas 8 ng umaga, halos kagigising pa lang, nagre-ready pa lang sa mga agahan, nagulat na lang daw sila na may putukan, so halos hindi talaga nila nakita yung buong pangyayari. Pero Luchi, kanina lang naman din, pagkatapos ng pamamaril, ay nagtatag na ng isang Special Investigation Task Group itong La Union Provincial Police Office para nga tumutok dito sa nangyaring pananambang. Luchi. Romel, kumusta yung lagay ngayon ni Mayor Aleli Concepcion at yung iba pang mga biktima? Sa ngayon, Bok, ay out of danger na itong si Mayor Aleli Concepcion matapos nga sumailalim sa operasyon. Ganon din naman yung 5 nila mga kasamahan na mga bodyguards nila matapos nga magtamo ng mga injuries. Sa ngayon, si Mayor Aleli nasa isang pribadong ospital dito sa San Fernando, La Union, habang nasa regional hospital naman yung 5 pang nasugatan sa insidente. Bok. Alright, maraming salamat, Romel Lopez. 18 kaso na ng election-related violence ang naitala ng PNP. Ayon sa PNP, kabilang sa casualties ang 5 mayor sa 3 vice mayor simula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Hindi pa rito kasama ang kaso ng pananambang sa magamang Alfred at Aleli Concepcion sa La Union kanina. Sa ngayon, may na-monitor ang PNP na halos 80 private armed groups. Kaya maigpit daw ang kanilang pagbabantay para mapigilan ang panggugulo ng mga ito sa 2019 elections. Inaprubahan ng Pangulong Duterte ang pagsuspindi sa dagdag na excise tax sa petrolyo sa susunod na taon. Ayon kay Budget Secretary Benjamin Diokno, pumayag ang Pangulo sa rekomendasyon ng economic managers dahil sa pabago-bagong presyo ng langis. Walang target date kung hanggang kailan ang suspension sa excise tax hike. Pero kada 3 buwan ay magsasagawa naman daw ng review ang gabinete. Sa ilalim po ng train law, 2 piso dapat ang magiging dagdag na excise tax sa kada litro ng produktong petrolyo sa 2019. I have received a memo from a letter from the Executive Secretary, who is now the acting president or officer in charge, that our recommendation has been approved. Now, I don't know whether that will come in the nature of an executive order or a memorandum circular. I don't know yet, but the decision has been made. Good news sa mga kawani ng gobyerno. Simula bukas ay matatanggap na ninyo ang inyong Christmas bonus at cash gift. Ito ay ayon sa Department of Budget and Management. Sa tumbas na 1 buwang sweldo ang bonus na ibibigay sa mga government employee na 4 na buwan ang nagtatrabaho. 5,000 piso naman ang cash gift. Bukod pa rito ang Productivity Enhancement Incentive na ipamamahagi ng DBM simula December 15. Mga kapatid, dalawang sama ng panahon na binabantayan ngayon ng Pag-asa. Una dyan ang low pressure area sa loob ng bansa. Nahuli pong namataan 420 kilometers sa timog silangan po ng Puerto Princesa, Palawan.
posible ito makalabas ng Philippine Air Responsibility sa araw po ng Biyernes habang ang isa pang LPA po ay nasa Pacific Ocean mga kapatid at posible makapasok yan sa PAR sa Linggo o Lunes at hindi rin po inaalis ang posibilidad na ito ay maging bagyo habang nasa karagatan pa. Pero ngayon, nagdudulot po ang LPA ng maulap na may panakanakang pagulan po sa Kabisayaan, sa Northern Mindanao at sa Caraga at sa Palawan. Magiging maganda naman ang panahon dito po sa Luzon, kabilang na po ang Metro Manila, maliban na po sa minsan ng pag-ulan dahil po sa localized thunderstorms. Pero maiba tayong mga kapatid ng buhay daw, parang hagdanan. May ibang paakyat, may iba naman pababa, pero may mga hagdan na sadyang mahirap akyatin sa buhay at pang-araw-araw na pamumuhay. Mamaya na sumakay sa elevator o escalator, nood muna ng Word of the Lord. Ang footbridge. Bow. Tulay na nagdudugtong sa dalawang dito't doon, parang ikay humantong ng di sagasaan ng gulong. Pero sa ngalan ng kaunlaran, naging komplikado ng lakaran, mga sidewalk na mabawasan at mga overpass na gahabaan. Gets ko naman, habol lang nila ating kaligtasan. Masakit nga naman masagasaan. Pero etong gusto ko malaman, saan ba'y dulo nito? Sa kalangitan? Stairway to heaven tawag nila. Konti na lang kalawakan, abot mo na. Lampas sa stratosphere sa unang tingin, tanong, gaano kaya kanipis ang hangin? Kaya wag na magtaka. Ganon talaga. Mas marami pa ng taong pipiliing bumili ng sasakyan kahit alam nilang sila ay matatraffic. Kesa naman tsagain ang gantong footbridge na matarik. Pero kahit gaano ka pa kalakas gumawa, wala ka rin naman magagawa. Kung gusto mong matapos ang tren pabulakan na mabilis, shut up ka na lang at magtiis. Kahabaan daw ng Commonwealth, 10 ganito pa ang gagawin. Singhaba ng buhay ni Enrile, sing taas ng bangin. Bakit kaya ganon? Parang huling konsiderasyon na lang lagi ang kawawang pedestrian. Buti pa itong papuntang Ateneo, may mga halaman. Para ba hindi amoy ihi ang mga daanan, dapat bang ilapit sa school ng mayayaman? Hindi kaya, sinadyaan ng mundo na gantong klase ang mga daraanan para, alam mo na, di ba? Yung mga may sakit at matanda ay mahirapan. Para wag na silang lumabas ng tahanan. Pero bakit itong si Madam, maglakad raw ay nahihirapan pero tatakbo pa rin sa halalan at sumasabay pa sa partihan. Pero kahit sa graft ay nahatulan at kung ipahuli ng hukuman pero sa usapin ng aristuhan, hirit ng kapulisan. Former First Lady is a very, hindi naman natin siya baka magalit sa atin na matanda. Sunod, dating VP Judge Marbina ay kinampihan ang numero 1 niyang kritiko noon na si Senador Trillanes sa issue ng amnesty. Pagsabog ng bus ng Israeli Army sa border ng Gaza at Israel, caught in aksyon. At Director General Oscar Albayalde umalma sa masamang karakter ng PNP Chief sa teleserye ng ABS-CBN. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. I'm putting on notice everybody, the United States, China, Australia, yung interesado, that the Philippines is not ready for a war. We cannot afford it and we cannot manage it. Magpalayo tayo dyan sa gulo na yan, wala man tayong kasalin. We have the arbitration. Whether you like to believe it or not, but some of the cabinet members, I think Tony Tolentino is also there, na sinabi ko talaga kay President Xi Jinping who's scheduled to visit in the country. Sabi nila wala akong ginawa. In the first bilateral meeting, in front of the military guys that I brought along, Esperon, si Lorenzana, at si Chief of Staff. Ngayon, naging DILG, si Anyo. I really bluntly said a statement to the President
You know, I have also plans, among others, that I will try to dig oil in our territory. Sabi niya, well, you know, Mr. President, we just renewed our good relations, which was interrupted, sinabi ng previous president. So nandito ka naman, we will just have to solve it the peaceful way. Yes, of course. Sabi ko, I cannot afford to go to war with you. It would be a massacre. I would not commit any of my soldiers or policemen to an exercise that would only end up in slaughter. So yes, we'll talk about it from time to time. So ngayon, naunahan sila, but I'm trying, I'm inviting the United States. Ang una, ang Israel. They had partnered with us for an exploratory activity. I'm not limiting it to anybody. China is claiming, but I said, well, you know, we won the arbitral. Nanalo ka tayo. Sabi ko, how can I face the Filipino nation? Sabihin mo, hindi kumukuha yung oil dyan. Inanalo ako, then you claim it as historical property. Inyo talaga. But international court says, sa Court of Arbitration, that's a body under the UN, nanalo kami. So, sabi niya, we'll just proceed with caution. Nandahan lang. And so now, meron na tayong, maybe we'll also try another activity of exploration. Exploration lang naman eh. The word is to explore, meaning to say to find out. Pero yung oil, sinabi ko sa China, kung meron man at kayo yung mag-drill dyan ng oil, sabi ko, I will have to insist on mas malaki yung amin. Amin yan eh. Sabi niya, amin rin yan. O, inyo nga, pero amin yan. So, kailangan mas malaki para anong iharap po sa Palawan? Alam mo bakit? Kailangan ko yung pera. Kasi yung inyong sitwasyon dito, yung inyong ilaw dito, at this late of the day of development in the country, may brown out kayo. Ipinagtanggol ni dating VP Jejo Marbinay ang kritiko niyang si Senador Antonio Trillanes sa isyu ng pagbawi sa kanyang amnestiya. Para kay Binay, final at executory ang amnesty na ginawad sa senador, lalo't wala na siyang kaso at nagawa pa ni Trillanes na tumakbo sa eleksyon. Pero paglilinaw ni Binay, hindi niya sinasabing mali ang palasyo sa ginawa nitong pagbawi sa amnestiya. Yung kay Trillanes, talagang sobra-sobra na yan. That's the law of the case. Naging final and executory na yun. Sa akin, si lawyer, final na yung decision. Kung hindi from the point of view of the court, may pending case pa, hindi pa sarado, pero ang pangyayari, naging final na. Kasabay nito, sinabi ni Binay na hindi niya target ang House speakership. Hindi raw niya ito naisip ng magdesisyong tumakbo sa eleksyon bilang mambabatas. Ipinagpaliban muna ng Sandiganbayan ang paglalabas ng arrest warrant laban kay Ilocos Norte Congresswoman Imelda Marcos. Paliwanag ni 5th Division Presiding Justice Amparo Cabotaje-Tang, didinggin muna ng Korte sa Biyernes ang mosyon ng dating unang ginang na makapaghain ng legal remedies. Maaari pa rin daw maghain ng piyansa si Marcos pero kailangan magpakita na siya sa korte. Na-forfeit ng Sandiganbayan ang bail bond ni Marcos dahil sa hindi pagsipot sa pagbasa ng hatol sa kanya. Hinatulang guilty si Marcos sa 7 bilang ng kasong graft
dahil sa pagtatayo ng mga foundation habang nakapwesto pa sa gobyerno. Inabot ng 27 taon pero simple lamang po ang naging hatol ng Sandiganbayan. Linabag daw ni Mrs. Imelda Marcos ang Section 3H ng Anti-Graft Law. Sa batas na ito, bawal sa isang opisyal na magkaroon ng interes sa anumang negosyo o gawain na pinagbabawal sa kanya ng konstitusyon o ng ibang batas. Ang isa pa niyang nilabag ay ang 1973 Constitution. Ang sabi ng 73 Constitution, bawal sa mga ministro o mga cabinet members ang pagsali sa anumang negosyo o pag-practice ng propesyon habang sila'y nasa gabinete. Ang dahilan po niyan ay simple, para po walang conflict of interest at para full-time sa trabaho ang opisyal ng gobyerno. Klaro po ang desisyon ng Sandiganbayan. Malinaw raw na binuo at kinontrol ng mag-asawang Marcos ang 7 foundations at ang mga hawak nitong mga Swiss bank accounts habang sila po'y nasa poder. Sabi pa ng korte, malinaw na pilit itong tinago ng mga Marcos sa pagitan ng paggamit ng mga alias, William Saunders para kay Pangulong Marcos at Jane Ryan para kay Imelda Marcos. Papalit-palit din ang pangalan ng ilan sa mga foundations na ito para lituhin ang mga investigador. Ito po ilan sa mga halimbawa, papalit-palit yung mga pangalan, Azio, Verso at Vibur. Bagamat hindi pa opisyal ng gobyerno si Imelda Marcos nung unang buuin ng mga foundations na ito noong 1968, kontrolado ni Ferdinand at Imelda ang mga ito hanggang 1986. Si Imelda po'y tinalagang Minister of Human Settlements noon pang 1976. Ang bawi naman ni Imelda Marcos, ang pagbabawal daw ay para sa mga opisyal na pumasok sa negosyo at hindi po pumasok sa mga foundations. Pero ang banat naman ng Sandiganbayan, foundation man ang binigay ng pangalan sa mga ito, malinaw daw na negosyo sila. Bakit daw? Ang sabi po ng korte, ang foundation ay tinatag for charitable, educational, religious, or benevolent purposes. Pero sa kaso ng mga Marcos Foundations, ang mga beneficiaries ay walang iba kundi si Mr. and Mrs. Marcos at ang mga anak nilang si Amy, Bongbong at si Irene. Pinatunayan ba nitong Sandiganbayan ruling na ill-gotten wealth ang perang ito? Hindi po. Dahil merong nauna ng ruling ang Sandiganbayan at ang Korte Suprema na nagsabing ill-gotten wealth ang mga perang nasa mga foundations na ito. Sa desisyon po ng Korte Suprema noon pang 2003, inutos ang pagkukumpiska sa mga Swiss bank accounts. Ang halaga noon ay umabot na sa $658 million o kulang-kulang 33 billion pesos. Noong 2003 pa lamang, nabawi na ang perang yan at binigay sa National Treasury. Katunayan, ang ilang bilyon ay binigay sa mga biktima ng martial law. Ano po ang findings ng Korte Suprema noong panahon yon? Labis-labis daw ang perang ito kumpara sa legal na kita ng mag-asawang Marcos. Ang sabi po ng Korte, ang dineklarang income lamang ng mga Marcos ay 16.4 million pesos mula 1965 hanggang 1985. Tandaan po ninyo, walang pwedeng negosyo o racket ang mag-asawang ito habang nakaupo sila sa pwesto. Pero mali naman bang mayamang-mayaman na sila bago pa maging Pangulo si Ferdinand Marcos? Ang sabi po ng Korte Suprema, ayon po sa records ng BIR, ang net worth na dineklara ni Ferdinand Marcos noong 1965 nasa 120,000 pesos lamang. Sa mga income tax return niya, wala rin siyang dineklarang mga malalaking kita, sabi po yan ng BIR. Abogado nga siya pero wala rin daw siyang official law office. Dahil po rito, sinabi ng Korte Suprema na ang mga dollar accounts sa mga Swiss accounts ay illegally at unlawfully acquired. Ano po ang sagot ni Imelda Marcos doon sa Korte? Hindi po niya tinanggi ang mga Swiss bank accounts. Katunayan, sinabi niya na pag-aari nila ang 90% ng mga perang ito. Giniti niya na legal nilang naipon ang mga perang ito. Ang problema, hindi na niya pinaliwanag kung paano nila kinita ang perang ito. Isa sa ilalim na rin sa rehabilitasyon ng El Nido, Palawan. Bahagi ito ng War on Waste ng Interagency Task Force. Binigyan nila ng 6 na buwan ng lokal na pamahalaan para ayusin ang sikat na tourist destination. Dapat daw matiyak makakasunod sa sewage treatment plan ang mga establishmento. Pero hindi naman daw kailangang isara ang higit 40 isla sa El Nido tulad ng ginawa sa Boracay. Sumabog ang isang bus malapit sa Israel-Gaza border matapos tamaan ng missile. Sa video na in-upload ng militanteng grupong Hamas, makikita ang pagsabog ng bus ilang sandali matapos umalis sa lugar na pinaradahan nito.
Ayon po sa inisyal na report, isang guided missile ang tumama sa bus mula sa mga sinasabing Palestinian militants. Isang sundalo ang nasugatan sa pagsabog. Nanawagan naman ng DFA sa halos 30,000 Pilipino sa Israel na mag-ingat sa mga lugar na apektado ng gulo. Itong ninyo, linisin lang ninyo. Huwag lang ninyo i-overload. Huwag ninyong i-overload. Bantay kayo dyan. Boracay is a classic case of overloading. Can carry only so much people. Punuin mo yan with all their waste and with all, babagsak yan. That's why it's a controlled, lalo na if it's a underground. Hindi mo pwedeng you have to control the number. Papahintayin mo sila. Do not allow yung mga hotels near sa isment. Ipalayo mo. Sabi mo talaga doon kayo sa malayo. The beach you should remain to be dagat talaga para sa tao. It's a property of the national government. Nobody can claim ownership of that. So it's our duty to clean. But if you really want, do not make it dirty. Kasi kita mo, magawa ng hotel tapos ang popo nila diretso doon sa dagat. Magdaanan niya ng water treatment. Patayin yung germs niyan sa po. Tapos itapon. Noong nakita ko, kampanya yun Tapos nagtindig ako doon sa beach. Bako pagtain ng... Akala ko nakatapak ako ng... Bugtain mo ng lugar what's the come on here? Pag ganun ko sa tubig. Amoy sabi ko, alam ko na ang tapunan nila diretso na sa dagat. So it's crawling with bacteria. Nasabi ko, you have to close it. Ngayon, maganda na. Ngayon, sabi nila na, paano kami mabubuhay kung kalma lang tayo. But just do what you protect your crown jewel ng Palawan, which is really yung mga magagandang lugar. Avoid overcrowding. Yung El Nido na yan, iba, ganun, diretso. So I'm giving notice also to all hotels nag-operate dyan sa dagat. Huwag ninyong itapon yung tubo ninyo diretso. If you want to build a hotel, add another so many million to have a water treatment. Grabe ang sa ibang lugar, mainom mo pa. Punta ako doon sa Canada, galing kami ng water treatment, tapos na lumabas yung tubig. Mayroon doon mga plastic cups. Nagkuha yung supervisor doon ng tubig, sabi niyo, this is the water that you sew up. You can drink it. No. I will only drink the urine of the Filipino. Hanggang mag-inom mo lang ako, Pilipino, na bakit ko suyupin yung tae ninyo dyan. Pero malinis na. But if not, it's too expensive, i-control lang muna ninyo. I-control ninyo. At huwag malapit sa dagat kasi they tend to dito. So yan, kaya ako nagpunta dito. Just also to give you the advice and my promise, my solemn promise, that I will do something about your energy. I just want to talk to you, people. Sa Sports Center sa Aksyon, nakabuan naman ang panalo agad ang Philippine Azkals sa pagsisimula ng kanilang kampanya sa AFF Suzuki Cup kagabi.
Tinalo ng Azkals ng Singapore 1-0 sa kanilang unang assignment sa Panaad Park and Sports Complex sa Bacolod. Hinatid ni Patrick Reinfeldt ang nag-iisang goal sa laro matapos lampasan ng 3 defenders sa 78th minute. Dahil sa panalo ang katabla ngayon ng Pilipinas ang Thailand sa Group B. Kapwa sila may 3 points at wala pang talo. Sunod na harapin ng Azkals ang Timor-Leste sa Sabado. Mapapanood ang laban ng Azkals sa Timor-Leste ng live alas 8 ng gabi sa ESPN 5 at Aksyon TV 41. Uuwi o babawi? Yan ngayon ang sasagutin ng Barangay Ginebra sa pagharap nila ng Magnolia sa Game 3 ng PBA Semifinals mamaya. Isang panalo na lang ang kailangan ng hot shots para umabante sa finals at i-dethrone ng defending champions na Gin Kings. Noong Lunes, tinalo ng Magnolia ang Ginebra 101-97 para makuha ang commanding 2-0 lead sa serye. Pero hindi raw magpapakakampante si Magnolia coach Chito Victolero. Noong 2017 Philippine Cup Semis din kasi, lamang sila na 2-0 pero natalo pa rin sa Ginebra. Si Coach Tim Ko naman hinamon ng Gin Kings na muling ipakita ang kanilang never say die spirit. Mapapanood ang Game 3 ng Magnolia at Ginebra pagkatapos ng aksyon. Hola mga kapatid, inalmahan ni PNP Chief Oscar Albayalde ang isang primetime soap opera na tungkol sa mga pulis. Ayon kay Albayalde, ipinapakita na kasi ng FPJs ang probinsyano na leader ng sindikato ang mga pulis, lalo na ang PNP Chief. Sinulatan na raw niya ang MPRCB tungkol dito. Plano rin daw niyang may pag-ugnayan sa producer ng teleserye. Parang hindi naman fair sa PNP. Let's be realistic, it's very disturbing and para kasing ang nakikita ng mga tao, it's parang yung instant yung justice, parang it's okay, it's not. We are a nation of laws, not of men. Paglilinaw naman ng ABS-CBN kathang isip lang ang lahat ng ipinapalabas sa ang probinsyano gaya ng nakasaad sa kanilang disclaimer sa simula ng kanilang programa. Hindi raw intensyon ng soap na siraan ng kahit na sino maging ang PNP. Katunayan pa nga, ipinakikilala pa nga raw nila ang bida bilang isang masipag at mabuting pulis. Mga kapatid, 41 days na naman po at Pasko na. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Linga. Ako naman si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.